Dapat marunong. Alam nyo, kahit maliit sa atin, pagdating sa negosyo, wala akong masasabi dyan. Napakagaling niya. Pag-aaralan niyo muna yung lahat ng araw, mag-isipan niya mabuti bago siya mag-isip. Grabe yan, naalala ko. Sa business niya, May paamoy. dapak-mak ang mga business niya sa akin. Sa may paamoy. May sa may paamoy. Babalik, sa puso, panalo, at dahil si Manny.